Okay. Ito talaga. Wala chopsticks. Yan yung mahaba. Pwede na. Mag-aabot sa'yo. Because paborito ng aking kapatid. Di ba?
Yak, bulan. Talaga, oy, shoot. Nakaka-pressure. Nakaka-pressure ka versus nilagay. Sulat ko ba? Malawak yan, Sky. Buong space na yan. Ba't niya lang? Hi. Ready na. 1, 2, 3, bitaw na. Palapa, palapa. Woohoo. Okay, look at me one more time. Bye bye. Oh. Loto na. Individual. Totoo talaga. Video na naman.
Paano yung earthquake? Kahit video to. Oo. Wait lang. For that... Kuha ko yung kinuha ko na yun. Go lang, lakad. Kailangan natin ang... Ganyan, ganyan.